Naglupad-lupad ha ikaw, agidaw-gidaw ang git-git. Linupad-lupad ha langit, agidaw-gidaw ang bukaw. Naglupad-lupad ha ikaw, agidaw-gidaw ang git-git. Linupad ha langit. Good morning! Oy, bagahin ka maupay man di ito na abong tuan oras na lambungan hin rainbow or balangaw dako no may tikang hambot nga hanatulay ang dihan may kadi hospital. Nga nadi kita yan nahapantalan mapasyada kita no. Di ba naman kung nagdagway kulagway ito na pantalan niya na nati ka upay man, nati ka haluag. Nga nadi medyo may ato na kape. Di kita dito pagkapihan na kana dunya baing. Di nga. Ngayon mapasyada kita kataunahan. At ayun na yung rainbow lalong naging clear. Grabe tingnan nyo. Ganda. Ayan ang rainbow. Diretso lang nakikita nga di. Tapos makakalig kita ano ba natin makikita niya ng karanon dito han mga tindahan ng karano na pasyada ko natin ngayon kanano natin magkikitaan di na gwapo ko paragta ko nga natin naman liwatan waffle ni Pagay di hiya Pina nga natin naman liwatan di maupay ka ito na sa lukaran nakakuan na diri na nakarap na plastic. Natin maupay na paso-aso na diyan na ira paglason ng kape. Diliwat nga di haluyo na chukumoron nga marasa diliwat puto ko silta ba ito puto lao. Di naman ang minoron nga di naman ang mahusay nga bantay. Baga medyo maresuman ngayon dito yan pantalan kay damo ito na na-standby kay haluag naman ngan labot la di damo-damo ni tao nga di haunahan di naman liwat kung karek ni mo kumaon di yan kaunan di ni tatang di karek ni mo ayun may sisig may sarap naman. Tapos dito, nako, mayroon na palang pizza house dito. Ayan, may pizza time at the best in town. Nga din naman marasa nga saging. Natural, pero may man itong marasa itong saging Adi natarihtiman ini nga nato na rainbow nga na damo nga salamat aton mga follower aton mga comment nagre-react naton mga video ngan kung diri ka pa naka-follow palihog pag click ang follow button ngan damo nga salamat mga pahingaga oras Eastern Summer. Ilimu kung ipara